pag-calibrate ng DJI drone. Meron siyang bagong update ngayon yung software ng DJI. Tignan natin, napakadali. Dati kasi manual lang yung pagka-calibrate ng camera ng drone. Ngayon ito, may yung bagong update siya. Check natin. Ito tayo sa DJI Fly app. Yan, nakakonect na siya. And then, yan. Check natin sa... Click natin yung tatlong dot na to sa taas. Upper right. Tapos punta tayo sa camera. Yun. Tapos check natin yung camera ba yun. Check natin. Hindi ko tanda yan. Control. Ayun. Sa control. Home point updated. Tapos check natin yung gimbal calibration. And then meron siyang manual then auto. Yung auto accurate naman siya. Maganda. Kanina lang tagilid yung dati kasi nag-calibrate ako manual. Wala pa itong auto na to. Tapos nung successful tagilid yung camera ko. Mas maganda pa tong auto. Ito tignan natin, tignan natin. Yan. Pag nag 100% success yan, gusto sabihin na calibrated na siya. Tuwid na yung ano niya. Yun. Tuwid na yung ano niya. Yung shoot niya. Kanina, tagilid yan eh. So, yun lang guys. Maraming salamat. Please like and subscribe.